Hello mga kabagis ko, kaya't ko lang i-flex digito'y chapter IDs as part of the Bagis ko movement, the advisor you, Ben Trillanes. Now, paramid tayong IDs mga kabagis ko is from CP 1972, Dugo chapter. Shout out kay ni advisor Sean Clyde Cabaya. Ayan, ang inyong lingkod, kata siya iti may isa nga signatory dito, may satay mat nga timbulong may found. Dito chapter iti gaddang chapter, CP 1972, at syempre adatta iti signatory. Ayan. Kemjidaddo mga kabagis ko, awan, we respect the authority of chapter officers. So, ako masapol nga ikabil di nagangkutan, di ba? At importante, makadanon di IDs, nagkaroon dati sarili dang ID. At syempre, ang inyong lingkod, shout out kay ni Gob Tantan, Kenti Pines chapter. Ayan, siya si 61892, Baguio Benguet chapters. Adata amin, adati pirma niya po Gob Tantan, ken sa baligayam dito yun data amin di pirma ni Gob Tantan ken di respective officers da. Now mga kabagis ko, aping amang teted advisor you Ben iti IDs nga kastoy. Kaya't kung agkaroon kayo met iti sarili yo nga legacy iti per chapters yung mga kabagis ko. Amok ada iti re-release iti national nga IDs, so on and so forth, pero sa bali latamot iti chapter IDs. Ken ti pinaka-importante dita mga kabagis ko iso pinili ni advisor you Ben iti malaminate nga ID tapno kasta magna digitoy members ken digitoy officers kumbaga kasla clearance. So to have the legitimacy of the ID ket adda deji importante nga pirma digidyo officers. So no, awat ti pirma digidyo officers yu ditoy. Kay nga legit nga SI. So da kayo nga officers, adaking nyayo no pirmaan nyo digitoy IDs ti per members tayo, di ba? And one important thing dito yung mga kabagis ko kat DJ value na dito yung ID. Actually, ibagbagak ken digita do mga bagis tayo nga na sponsora diti kakasting ID ket before yung ikan digito members you supposed to be para kinya dati 6 months da nga being a member before da nga may issue anti ID ngem. At the end of the day, mga kabagis, digidyo officers lata iti masurot, diskarte dalata. Ganyan dapat natin irespeto ang mga chapter officers. Karkaro iti local chapters. And one more thing, mga kabagis ko. Amat nga paka-value akmat launay, ken napagyamanak launay, ket digidi members ko idi. Actually, di nagposak, post your ID, ken data. Mga kabagis ko, indulin ko, vinalyok data in pa-frame ko pa, hantay mat nga basta-basta nga naala digito yung ID nga sinsinan laang. So going back mga kabagis ko, pagyamanak mat ken digidi members ko, karkaro kenda Rich Ramos, shout out kenda kayo. Nga indulin da digidi IDs idi nga impa-project ko inga natata da jilata wallet da. So da jideji pirmak. Ngem deji kat ATM type. Awmat dakes na ti ATM type mga kabagis ko ngam napinpintas no bawat pirma iti officers ket dalanan iti member nga kayat nang ag-ID. Siyempre dito, makita yung mga kabagis ko, adda iti kuna nga ID number. Anya ti importansya na ti ID number. Dapat data aming nga ID number ket nakarehistro DJ logbook yo. Chapter logbook, mga kabagis ko. For example, ni advisor you Ben ket naala na ket ID number 2. Dapat nakaregister di logbook ket ID number 2. Handwritten namin digita mga kabagis ko. Amo kakadaanan digiti casting method pero it's worth it mga kabagis ko. So no sinno man digiti pakadanunan na dito ID sen karkaro iti gaddang chapter, Dugo chapter and Pines chapter. Adakin niya yun, po mga opisyales no kasatno yun to iwaras dito yung ID ken no worth it met lang ken digiti members you. Ken syempre mga kabagis ko, before we end this video, importante dito chapter ID stop no kasta nagtugaw kayo to G-National, amo yun to tibagbagay yung officers yo, amo yun to noan nga batch kayo, amo yun to noan nga ID number kayo, noan ti worth na DJ ID number yo. Anya, so DJ mga kabagis ko, and syempre,
dumtong to ti aldaw, uray to no, aglaylo kayo, mapangkain to ti sabali nga bansa, dato ti sarili yun nga pamilya, maka-found kain to ti sabali yun nga chapter, iduldulin yun tulata. DJ IDU nga naggapuan nyo. Ken syempre, di pirma nga nagdalanan na iti chapter officers you. Oh, DJ mga kabagis ko. So, this is once again a part of our Bagis movement, the chapter IDs. And dumtang tomat mga kabagis ko nga ipa-frame yung tomat aming nga IDs yo kaslagan ni Advisor Ruben. Did you like the video tayo mga kabagis ko? Kana salamat launay kan digiti kakabagis tayo ngagsubsuporta and tatanga Paskwa deti moten ti Paskwa ni Advisor Ruben. So salamat mga kabagis ko. At kung mga i-comment nyo dito yung comment section, no, adin no iti lugar nyo para amok, no, ay natin nakadandanunan na dito nga video tayo. Kaya no nakayatan nyo dito yung movement tayo mga kabagis ko, kaya please share, like, and nung kayo pa nakafollow, ag-follow kayo mga kabagis ko. Agbyag ti Bansang Pilipinas, ken agbyag ti SI. Merry Christmas mga kabagis ko.